Aki, bakit dito mo pa ako dinala? Wala man lang food stall. Ang dami pang lamok. Grabe ka naman. Hindi mo ba na-appreciate yung nature? Ang chill kaya dito. Tahimik, presko, simple. Chill daw? Sabi ko nga sa'yo, gusto ko mag-time zone. Mag-mall. Gusto ko ng aircon. Hindi amoy damo. Tong kaibigan kong to, walang konsiderasyon talaga. Kaibigan pa rin? Ano pa nga ba? Yun na nga, Jane. Kaya kita dinala dito sa lugar na to. Kasi tahimik. Walang tao. May gusto kasi akong sabihin. Naku, ang seryoso ng tono mo. Hindi ako sanay dyan Kasi naman, habang tumatagal, may nararamdaman akong kakaiba. Kakaiba? Anong ibig mong sabihin? Jane, hindi na lang kita nakikita bilang kaibigan. Gusto kitang ligawan. Aki, seryoso ka ba? Oo, Jane. Seryoso. Pero bakit parang biglaan? Siguro biglaan lang sa'yo. Pero sa akin, matagal ko na itong nararamdaman. Ngayon lang ako nagkalakas ng loob. Pwede bang pag-isipan ko muna? Pag-isipan? Jane, alam mo namang mabuti akong tao. Hoy, ako nililigawan mo. Huwag mo akong pinangungunahan ng sagot. O sige. Bibigyan kita ng time. Pero sana, pag-isipan mong mabuti. Kasi Aki, natatakot lang ako. Baka kapag hindi nag-workout, mawala yung friendship natin. Sayang, di ba? Well, ako naman, hindi ako natatakot. Ang mas kinatatakutan ko, yung palampasin to. Kasi baka isang araw, wala ka na. At hindi ko man lang nasabing gusto kita. Ang drama mo minsan, no? Pero, sige, promise, pag-iisipan ko. Kahit anong desisyon mo, Jane, okay lang. Basta sana, kaibigan pa rin tayo. Kahit basta din mo ko, tatanggapin ko. Tignan natin kung totoo yan. So, yun lang ba talaga ang gusto mong sabihin? Oo, yun lang. Bakit? Gusto mo pa ng background music? We, hindi pa rin nagsisink in, Aki. Biglaan talaga. Okay lang. Hindi ko naman minamadali. O siya, tara. Gusto mo ng siomay? Hoy, start na ba yun ang panliligaw mo? Kasi kung oo, hindi ako magpapalibre. Hindi pa start to ha. Kaya libre pa rin. Walang mali siya, ano pa? Okay. Malinaw yan Sa'yo. Nakakainis ka. Aray ko. Oo na. Walang mali siya. Tara na, bago pa mag-sunset. Ay nako, Aki. Kahit nakakainis ka minsan, hindi ko rin alam kung paano kita tatanggihan. Dear Love, ako si Jane. Si Aki, matagal ko na siyang kilala. High school friend ko pa. Isa siya sa mga taong hindi ko inasahan na magiging malaking parte ng buhay ko. Noong nag-college kami, nagkahiwalay kami ng landas. Magkaiba ng university. Magkaiba ng mundo. Pero kahit ganoon, hindi nawala yung koneksyon namin. Nagkikita pa rin kami kapag may time. Nagchat-chat kapag may problema. Nagkukwentuhan ng kahit anong kalokohan. Komportable ako sa kanya. Walang tension, walang awkwardness. Parang kapatid. Pero minsan, may kilig sa asaran. Kaya noong araw na bigla siyang umamin na gusto niya akong ligawan, parang huminto yung mundo ko. Nalito ako. Ang tagal na namin magkaibigan. Tapos ngayon, ganito? Natagal na ba niya itong tinatago? O ako lang talaga yung manhead? Hindi ko alam kung matatawa ako o maiiyak. So, gaya ng lagi kong ginagawa, lumapit ako sa ate ko.
Ate, Oh, may ikukwento ako. ano na naman yun? Kung kailan climax na ng movie, saka kami pa chika. Ang haba kasi ng movie na yan. Kating-kating na ako magkwento. Sige na, go, kwento. Si Aki kasi. Sino? Yung friend mong nakakairita. Grabe ka naman sa nakakairita. Nakakairita naman talaga. Kapag dumadayo yan dito, ubos ang merienda ko, parang walang bahay. Oo na, siya nga yun. Anong meron kay Mr. Merienda? Umamin siya kahapon. Biglaan. Sabi niya, gusto daw niya ako. At balak niya akong ligawan. Si Aki? Hindi ka pinagtitripan ka lang nun. Bakit mo naman nasabi? Sa tagal niyo magkaibigan ni Anino ng Lande, wala akong nakita. Tapos ngayon, biglang gusto ka na niya. Suspicious. Alam mo, kapag napahamak kayo, baka ikaw pang masaktan. Kaya nga ako naguguluhan, ate. Hindi ko alam kung totoong sinasabi niya o trip-trip lang gaya ng sabi mo. Teka, gusto mo rin ba siya? Medyo secret crush ko yung si Aki dati pa. Pero hindi naman malalim. Kaya confused ako ngayon. Ayun naman pala. So anong plano mo? Gusto kong malaman kung seryoso talaga siya. Kung totoo yung sinasabi niyang gusto niya akong ligawan. Ganito na lang. Sabi nga nila, mas nakikilala mo ang tao kapag may ibang kasama. Isama mo siya sa lakad ng tropa mo. Para saan? Para makita mo kung paano siya kapag may ibang tao. Kung kaya niyang mag-effort sa mundo mo. Hindi lang sa moment niyong dalawa. May point ka dyan. Siyempre! Minsan kasi, yung hindi mo napapansin, mga friends mo ang nakakakita. Pakilala mo siya, hindi bilang kaibigan, kundi bilang manliligaw. Tignan mo kung pumasa siya sa mata nila. Sa bagay. Pero, kung ako lang ang tatanungin mo, hindi ko pa rin pagbibigyan niyan si Aki. Ayun na nga bang sinasabi ko. Irita ka kasi sa kanya. Correct! At proud pa ako dyan. Karen, Luis, this is Aki. Long-time friend ko. Soon to be manliligaw. Aki, tumigil ka nga. Oh, bakit? Totoo naman ah. Nice to meet you, Aki. Same here. Alam mo, you're much cuter in person pala, ha? Hindi man lang sinabi ni Jane na may friend pala siyang artistahin. E di sana noon pa ako nagpareto. Hoy, Karen, bunganga mo. Mahiya ka naman. Pasensya ka na, Aki. Kanya lang talaga siya. Okay. Let's order na, guys. Jane, pwede bang tumabi ako kay Aki? Para naman kapag may tumingin na lalaki sa akin, isipin nilang kami na. Para wala na mag-ask ng number ko. Pwede kang tumabi kay Luis, Karen. Teka. Nagsiselos ka ba? Hindi, no. Actually, kahit upuan mo pa siya, walang problema. Ay, edi perfect! Pero tatabihan ko talaga si Aki. Kahit kinikilig ako for you. Finally, may isinama kang pogi sa group natin. Huwag ka na mag-deny. Itinago mo siya sa amin kasi gusto mo siyang solohin. Baka kasi hindi lang ako pogi sa paningin ni Jane. Aki, ano bang pinagsasabi mo dyan? Pero seryosong tanong, Aki. Bakit gusto mong ligawan si Jane? Wala namang mabigat na dahilan. I just like her. Matagal na kami magkaibigan. Kilala na namin ang isa't isa. So I thought, maybe it's time to take it to the next level. Okay. Pero, what if mag-no siya? Okay lang din. I can take rejection. Lalo na kung kay Jane. Kasi kahit anong mangyari, friends pa rin kami. Nice answer. Chill, pero sincere. That's so dreamy. Kung ako sa'yo, Jane, wag mo nang palampasin to. Baka mapunta pa sa iba. Guys, tama na muna yan. Let's order na, please. Oh my gosh, nabasa yung blouse ko. Wait, ako na. Karen, pakiabot ng table napkin.
Inuutosan mo ako? Kiss muna. Karen, grabe ka naman. Joke lang. Bawal KJ dito. Please, pakiabot na lang. Kiss nga muna. Dali. Oh, fine. Oh, ayan. Napagbigyan ka na. O ngayon, pakiabot na yung napkin, please. Teka, oh my gosh ka? Kumiss ka talaga sa akin? Ang patulo mo rin pala. Sabi mo nga, joke lang, di ba? Guys, please, let's just order na. Kiss? Joke lang? Kung joke yun, edi sana natawa ako. Pero hindi ako natawa. Hindi ko alam kung anong mas nakakainis. Yung ginawa ni Karen o yung hindi man lang umiwas si Aki. After ng dinner namin, hindi ko na natiis. Kinumpronta ko siya. Sabi ko, akala ko ba gusto mong manligaw? Bakit ganun? Ano yun? Ang sagot niya, wala yun, Jane. Tatawa ka lang kung hindi mo iisipin ng malalim. Pero paano ko hindi iisipin? Parang ako pa yung napahiya. Hindi dahil sa halik, kundi sa pakiramdam na ako yung nagmukhang tanga sa harap ng lahat. Hindi pa nga kami, pero bakit parang ako agad ang kailangan mag-adjust? At si Karen? Oo, sanay akong pabibo siya. Pero this time, sumobra. Hindi ko alam kung may gusto lang siyang patunayan o gusto lang niyang makita kung hanggang saan si Aki. Gulong-gulo pa rin ako. Kaya kahit masama ang loob ko, sinama ko pa rin si Aki sa lakad namin nila Karen. Siguro para malaman ko na rin kung niloloko lang ba niya ako o may totoo pa rin sa lahat ng mga sinabi niya. Oh, Jane. Nandito ka na pala. Oo, finally. 30 minutes kang late. Sabi ko 4 p.m. 4:30 na. Sungit naman. Sorry na. Hindi naman ako masungit. Parang iba amoy mo ngayon. Ha? Aki, halos araw-araw tayong magkasama dati. Alam ko yung usual mong pabango. Tapos yung forma mo ngayon medyo level up. Ha? Ikaw talaga? Dami mo namang napapansin. Nasa na si Karen? Parang hindi ka mapakali. Jane! Aki! Grabe, na-miss ko kayo! Hi guys! Almost 40 minutes late kayo. Ikaw naman, Jane. Chill ka lang. Filipino time. Sorry talaga, Jane. Sobrang traffic. May mga ginagawa sa EDSA. Okay lang. Nice to see you again, girls. Nice talaga. Ang pogi mo ngayon. Tapos, ang bango mo pa. Thank you. Mukhang pinaghandaan mo tong araw na to para sa amin, ah. Siyempre naman. Nakakahiya kung ang gaganda ng kasama ko tapos mukha akong basura. Siyempre, kailangan kong sumabay. Wait. OMG, sinabi mong maganda ako? Oo naman. Kayo. Pero sinong pinakamaganda sa amin? Karen, ano ba? Baklang to. Tama na nga. Jane, saan ba tayo kakain? Kayo na bahala. What if si Aki na lang ang mag-decide? What if Japanese resto? OMG! Wait, same taste tayo! Ay nako, alam mo Jane, kung ako sa'yo, payagan mo naman ligaw tong si Aki. Ako ba talagang tinutukoy mo? O baka ikaw may gusto? Guys, tama na nga yan. Tara na, kumain na tayo. Natapos ang araw na yon na may bigat sa dibdib ko. Hindi ko alam kung dahil sa mga sinabi ni Karen o sa mga tinginan nila ni Aki. Pero aaminin ko, nagselos ako. At kung wala akong nararamdaman para kay Aki, dapat wala yun. Diba? Kaya pagkatapos noon, nagdesisyon ako. Pahayag na akong magpaligaw kay Aki. Hello, Aki? Busy ka ba? Hindi naman. Bakit? May gusto sana akong sabihin sa'yo. Teka lang, Jane.
Pwede bang ako muna? Matagal ko nang gustong sabihin to. Okay. Sige, ano yon? Binabawi ko na yung sinabi ko noon. Na gusto kitang ligawan. Ha? Bakit biglaan? Naisip ko lang kasi, okay na tayo sa ganito. Ayokong masira yung friendship natin. Hindi kita maintindihan, Aki. Siguro, hindi ganun kalalim yung nararamdaman ko. Mas mabuti siguro kung magkaibigan na lang talaga tayo. Aki, ano ba? Dito ka na. May kasama ka ba? Wala to. Si Karen lang. Nagkataon lang na sabay kaming lumabas. Si... Karen? Oo, Jane. Huwag mo nang isipin kung ano to, ha? Hindi ko na kailangan isipin, Aki. Dear love, hindi ko alam kung ano nangyari. Basta nasaktan ako. Gusto kong maintindihan kung bakit. Kahit alam kong huli na. At nang malaman ko, mas lalo kong nasaktan. Hindi pala ako ang problema. Dahil si Aki, nililigawan na si Karen. Hindi ko na kinagulat. Ganun palang pakiramdam kapag tinraidor ka. Kaya pinutol ko ng lahat ng ugnayan ko sa kanila. Noon ko naintindihan. Minsan, hindi pag-ibig ang tunay na nakakasira ng puso. Kundi mga taong tinuring mong kaibigan, pero hindi ka kayang pahalagahan.